balikan yung kong makaanhi diri sa Cebu para magpasalamat kaninyo kay ang makabungog na boto gikan sa Cebu. So ako kamong like to greet everybody, but before I forget, daghang salamat po sa inyong tanan. Ano tayong mga kaigsoonan, mga left, mga basit kumulista ni sila. Kung niya sila karon, ano yan sila, nanaog sila, story-storya sa umang lugar, wala man tayo problema pa karon kay istorya pa ta. Kuha ninyo, ang akong mabiling nga pahandit sa akong kahagop ang kapayapaan sa atong nasod. Kaming bawit na ito sa komunista, partido mo lang na Communist Party of the Philippines, Liberal Party of the Philippines, National Party of the Philippines. Wala ka makasinabot aning kung saan na ito pagbago ang gobyerno. Ang uban ng Lord, ang mga komunista, kasi yung armed struggle, minadali, na wala mga pugi na hitabo na ka. Ako gani, parang di pa ako presidente, pero mga presidente na ito, pwede na pagkapiminto para mapalit ang mga bomba o bala. Kaya nabito ng pudnakot na parang sa akong kapwa Pilipino kapka. Makawaga nagtrabaho mo na sinuod lang. Malikag, masunod niya, masinggan, kung niya, ibumbahan mo ang mga muro, mapuro po na, pareho na itong kadugo, sa iyos listing. Muna ang agong pagbago actually, appeal diya ang federal system. Because managit tayo sa mga Cebuano sa dugang panahon. Naibaw mo na sila Osmeña, si Lito, nato pati sila si Pimentel, Canoy sa Mindanao. They've always batted for a federal type because they thought, and they are right now, actually, ang central government pagkira nakapaak sa tanang butang. Kwarta sa pag-distribute and all the while pareho magtanagbayan o buwis. And yet, ang Manila, by practice, sila'y mamili na to o presidente. Sila lang na, wala nila and lang pinisay, mahimong presidente. Whether or not there is a military intervention, mutiny o nana, dapat actually itong mga sundalo, suntihan to. Ang nag-mutiny mo, nag-revolution mo, ibalik ang pwede mo sa mga yawa. At ito kaya po, istoryahan. Because you return them to traditional politicians. Whose only purpose to join government is really para this is as an occupation or an opportunity to make money. Muna, wag kita mo tubo ang atong nasod. Ano the while, kita na mo, kuman naman ang eleksyon. Hili mali pang eleksyon. Ang presidency, libot-libot lang na. Tuwang ko na po. O niya, mayroon mga tagtag ko sa katuig lang, niyawa. Ang unang katuig ng impos, ayaw ang pagkada sa Pilipinas, wala nang problema. Ito, really, kung nakita na kong gidalan, sila rin mamili, ang mga negosyante, mga dato, ang Filipino-Chinese, ang Chinese, o ang mga asindero, mga ganit kasabot o kung sa'y kasakit, o kung sa'y sinong sa pobre. Kung ano natin sila, they do not really care. Wala na nila, basta na ay prestige ka, senador, congressman, yung pagkroman, mo naman na ilang apas. Magsugod ng adventure,
Paggawa sa mga six terms after, oh, Mercedes-Benz na. Latest model pa yun. Murang gawa ko mo, kung usap ko siyang kabit. Ang asawa, kuhan lang, isuso. Well, anyway, kani, og malusot ko ni, og maluming Ginoo. Ang kala, ang kala. Siya, kani taga-Mindanao ng kala, Ginoo. Kagwili. Meron dito maranaw. Why, dear? Why? Og ma-plancha ko ni, if I could talk to the MIMN, kanya makahapag garantiya na in the meantime magsigit at palingkamot at nadala system, hanggang una tabira, I'm not asking them to surrender the firearms anyway. Ito ko kapapodhan ng moro. Pag yung surrender ko lang ang siya po nga, kinuha ko na sa mga tao. Anak. Opo na yung komunista, kung makaulit si Maria Sison, I think is coming home. Kung mapansya ko lang na, kung niya magawa na ako ang droga o corruption, okay na ko. Katapusang Pilipino madurugista naniya sa Cebu, mapatay na ko, okay na ko. Daghan pa, okay patay daghan. Undang na magbitawan. Bawa ninyo lisod na. Kabita mo kita ninyo sa Manila mga kung maglakaw. Kasi maglakaw yun. Sige pa. Parang na yun. Alam na. Unang kuba ko. Anong mga inyo tanong mga tiyo ninyo tiyak siguro di tayo tiyo lang. Kita lang mga hilis ng nipol mga buba. Oo na. Oo na. Kasi kung dyan yung kita kagpatuwa, may babae, kita kagpata nga 10 years old ka paakot ka. Ito ka na delete mo naman. We have a crisis not only in the traffic, but by sa gibuhatan ng mga tawhan na delikado sa Pilipinas. 6 years from now, 7 months, it could be narco-politics. Ang mudaog mo sa Pilipinas, ang katong kandidato na ay kwarta o niya pinakasayon ang droga. Because it is addicting. Mangita yung kwarta. Kaya ang pagkaon, magwa kay pagkaon, kaong galon, asukar niya, okay, busog ka na. Kaya walang pagkitaon yun eh. Kung niya, way pangita, kwarta na, hold up, pagkahuman, pagbugok na, mag-rape, diba? You know, ako ba, tiguang na sa kalibutan. In my generation, wala ko, I'm not trying to offend katong mga ginarape niya ito sa sensational cases, mga ginariba na with due respect to her. Mga ang pag-rape niya ito, mga babat. Karon, makita ka sa mga bata, 1 year old, 2 years old, rape, pato, dapat na kakugnan. So, klaseng pinapulian ng ibili na mo. Ako ba, may apo ko. Masiguro magpunta kong bilipod na mga that I really prevent things to happen when I am no longer around to stop it. Muna supo kayo, siguro din ako ang taning next generation. Muna, ang bilit ka muna sa istukan, di ka madaw ang hangyo, puta, patyon kayo ka. Nakaprang ka na yun, bawal ang musultiya na, pero mag-ibigay mo para malitayan niyo, panahon ang kalibutan. Panahon siguro na ito dito. The problem is, kanang problema, may withdrawal yun na, magmangki ka, tawag nila. Magmangki. So, rehab. Ang narehab po nga, dili naman mo obra
if you have been there for the last mga 6 months to 1 year, rehabilitation is no longer viable. It's not an option anymore. Kay mukuyos na ang imong utok. So, ang unang mawala niya ang cognitive. Hindi makailang kinsa, marabuang, istorya, wala na eh. No sense. Ang together, yato yung mga PDEA, 3 million plus drug addicts in the country today. And maybe they are distributed in the entire country. So assume ko lang kada barangay na ilimade, you have a problem. Mangawat, man-rape, patay, bubag-utok eh. So, karon incremental. Although it's really an exponential, you're talking about pilagyo eh. Pagputang ka lang a very conservative estimate, butang ka mga 3 million, 6, 7 karon. O how do I solve this ako? Kung ako nang kuha o tanan sa dalan, asa ko maniibutang ng 3 million? Muna'y kaparat, diba? Munang daghan ka ng druga na kanang from a sachet, it can create a monstrous problem for the country. May ragyod na ako'y inyong ipili ng presidente sa Pinoy. Ay, nalain, panahon Davao. O di na ako sa hawa mo, o di ka mo hawa, o di lumunta ka, o ikaw, hawa. Asa ka pa doon, sa Cebu, sige na iplitik. Ayaw mo rin sa akong lugar. Ikaw, tatayin ka man. Pagkaor mo, kung sabi mo, iplitik mo, ipagkapital mo sa mo dito kang yawa ka. Palagi ka. Ako lang yung hawa mo, hindi mo, hawa ka din mo. Hindi ka kung tagot-tagot because wala na kung naing nakitang solusyon. Mismo, kananta ka, dakod ka, kaya naglutot ng Cebu. So di ka patyon, kaya may mo si Dilima, ito ng Duterte, Dugdugo. O sige, na ka, pag-korte ka. So you are jailed, prosecuted, convicted in court. Then you are sent to a national detention. Of everything. Asa ka makakita o prisuhan nga na ay luto ibis, luto pagkaon sa muna ang sangag sa mga yawa. Isa may malipay, anak. Kani si Duterte Verdugo is giving us a bad name. Really? Ngayon kaya sa gawas, kung ano na Verdugo, extrajudicial killing. Really? Abot ka na yung imong prisuhan na igaluto. Hay na mas may pagkauwaw, abot yung patay ng mga utang inan. Diba? Hay na mas makauwaw. Ba't pasabot kita mismo, ubusan din ang pagtanaw, kaya naasang prisuhan, galuto ang siyabo, muna ang naknampot, hashtag pulis, apel. Mula'y kadaot diyan. Apa yung mga general? They have to go. Pili lang mo sa klaseng inyong gusto. Go to hell, go to heaven, go somewhere. Ay ko rin ang ginawa nila presidente ko. Hindi ako itsogol ng pagdanaw buang. Dito, this is Gustav. Then, direta sa criminality. Appeal na. Kami mga otrong mga dakpo nila, ilang ikidnap, pagkahuman, demand o ransom, unya, dili na iulit. Wala ka nang kaasara. Unya, makubar pag-iusap, patay na di ay. Anong bato na niya? Sila ba, akong ginaba, kidapper ka, kinapunta ka. Pag naman, kami yung kwarta, kaya ko kwarta, ihawag ka ka. Kung ko yung kwarta, kaya mo rin itong imong kita na sige ka kidnap. Kaya nahurot naman sa bungan. Ang ulo niya, butang na ko sa bungan. Na.
Kasi, manray ka. Ay, makirumbuang akong trabaho. Irumbuang yun. Wala ko itong patay. Gusto yun yun ako. Ilang kayo na ganito. Muna akong, madabaw, di tarong. O di makasuroy ka. Nice siya, boss. Magili mo na malita yan. Lusot-lusot ka na, is Mindanao. Pero at least sa Davao, wala yung mga irumbuang magdasmag na nimog ng gabi eh. Mangumot, mangumot, sana na. Kaya ako tinawag na mag-utos. Kaya butang imong kamot sa simento. Impako ko na ang tubo. Pagkahuma ng mana ng kamot, ilikayo na, nakukulis. Arero kong akong kulatat, kanang mga kamot. Ano na? O, kung saan naman na? O, di ka lang kakumot. Itong-tong na lang yun, pagkubang gawa ng buklag ng... Itong-tong na lang yun mo. Munang kamo, gusto mo lang talagang tumulong sa bayan natin. Now is the time. Pero na sa panahon na ako. Kaya manugid ko kung mga gusto. Mag-set up ko o 12 siguro ka linya na tawag 24 hours. Patawag mo. May kuhaan na rin, anak. Nagpipinsa man, resibo, ano sa man, anak, bakso na sige pa ngayon. Karon, itong mga subordinate, ay mong hipi, pugson ka, pagpapirma, checker ka kung sa tawag ako. Walay seremonya, ang imong superior, ibutang na kong checker, ikaw ibutang na kong subordinate. Patagan, pakaawawan, utang ina ninyo, pakaawawan kayo utang na. You better stop it because I will humiliate you. Ganun talaga ang gawin ko. Naka, dito. Ikaw, kung saan ka man, clear ko lang po ako dito. Sige, subuan ng putang ina na. Ako po, dili ko salbahis. Gamay lang, pero di tayo. Pero gusto nang yung sinalbahis, pwede yun ko. Yan ko maindaki. Dito ang presidente ko, salbahis. Presidente ko muli ka salbahis. Kung ako nakatarong-tarong daang matuwid, diretso, way break. Yan daang matidagan siya, diretso na dan. Wak na dan, tuwid, diretso. Dito si, kuha, Laguna Dibay. School Laguna Dibay. Laguna Dibay. Muna ang tanya. Corruption ang kanil-kanil na. You do not do it here. Ayaw din naman nagbuhatan. Ipaka. Kumutanda nung taga-Davao ka ng mga parker. Pila na nakao nilang puwende. Ipangayon niya manunggab o tagaan. Iilan ko sila. O kilala ihatag sa driver. Kaya kitang tanan ang lubulo. Ayun, dili na. Pero di tinapat yun. Gunutan yung tumoy. Anong kutsilyo. Buslok. Kilak-kilak tao ng mga driver. Buslok ng ilang tiyang. Pag maabot ka butang ka lang sa pilo. Kan-anak ka ng papapil. Nahanap papil kaya ron. Pag-abot ka stuwin na yan. Silong ka o kan-unin mo. Ano dahil na, sir, kanang kagmay lang, sir, kaya kanang kapo ba sa ibubaban. Di ba ako ba nagiging ay? Pagka-bright, di mo po, ano, sir. Di ba ako nagiging ay? Ibubabag. Binuang mo yun. Utol po ng mga taga-Davao, ako Davao. Ano nga ito sa Taplosa, ano nga mga polis na, sir, barato naman tayo ang pantik o hindi sa rin. Ano naman? Sir, may kidnihot na rin, sir. Pwede pagitaan na yun. Sige mo yung gamat. Kapag-abot na ito, nagpang-upat ka buo. Sir, sir. Kung na naman daw na, sir, kababayan na rin po.
Ibang palitong ko na tanan ni mong surplus ka na mahalin. Utang ko na ulit ganaw, ha? Ayaw na igaling. Bakit antay ka nga rin? Sunod din mong balik at subang niyo mong Ilocano. Pagigit mo talaga ng lipsika. Anak. Naamang doon ko, ang pag-asa na ito is investment. Naidagang mo sunod ng negosyo, prison, dagang katrabaho. Ang pag-asa na ito is musunod din sila. But I have to make this country peaceful. One, creating ang criminality from drug, dagdag spin-off. Daga na magawa sa drug, rape, kidnap, robbery. I have to control the source. Di na nga nakusan anong direct kahit bangag man. So, direct din ako nahiritan. At least, makapalit na mag-yung sabog pero pilakad na, pero tag-10,000 na ang tugtuan. Tumas, kutsarita. Wow! Huwag yun nito na oras. Unong good tutuin. Una-una alam ko, patay ko o mga napo kada adlaw. Mga po dahil mga Korte Suprema, Duterte, ano mga klaseng gobyerno mo? Oh, yan, sige pangayo, mana nila. Pagmayar ako, insulti dito Cebu, undang na mo. Karon, di ba mundang? Sila yung nangita sa ilang kamatayon. Hindi ako. Igo lang ko. Ako bata-bata lang niya. Bata-bata. Di ba sa tanas mo ka nang warag magdaog, ka nang warag taraw na may tawag. Partner ko sa tanas, butang ina niyo. Ako dili ko kuhan ha. Ayaw ko kasi magkahiyaan tayo. Magkalalaki ito ba? Istorya good milyar kanina. Bukita may by chance. Ano siya nga. Kasi sa bahisa yun yung video yun. Ito, ato-ato lang na ha. I know that you're a very conservative. Ang mga Subano, mga Bicolano, Ilocano, conservative ay na. Pero tanawan yung mga pare. Suwat-suwat o pastoral letter wala. Ito kung ay buto na ko. Meeting di abanse na ko sa Luneta. Ay mga yan, putang ina. Parihan mo. O sige, himuon ka na yung plebisito. Kamu gusto mo sunod sa mga obispo, dito mo, kay Padungos Langit. Kamu gusto impirno, diri mo na ako, Padungos ako. O, kala, ito ko man.